Ayan mga tol, yung bumagsak na poste ng kuryente. So ito po ang sitwasyon ngayon dito sa Naga. Wala pa rin kaming kuryente. Hindi namin alam kung kailan maibabalik ng 100% yung aming supply ng kuryente dito. Ayan mga tol, ito yung perwisyong dulot ng bagyong si Rolly, Super Typhoon Rolly, na nagdala ng signal number 5 dito sa Bicol region, Naga City. Ayan, nakita nyo yung tumbang poste ng kuryente mga tol. So yan ang sitwasyon ngayon dito sa Naga City, kung saan masyadong naapektuhan ng bagyong si Rolly mga tol. Ayan, kuha tayo ng mga larawan ng mga naging perwisyo ng Super Typhoon na si Rolly. Ayan mga tol, nakita niyo kung gaano katindi ang naging epekto ng nagdaang bagyong si Super Typhoon Rolly dito sa Naga City. Sa mga napadpad sa aking channel, don't forget to subscribe mga tol, and hit the notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod na videos natin. So, ito po si Totoy Bato sa ating BaTotoy trip. Again, don't forget to subscribe mga tol, and hit the notification bell para sa mga susunod na videos natin ay updated po kayo mga tol. Ayan mga tol, hanggang sa susunod na trip natin sa ating BaTotoy trip. Ride safely. Ingat mga tol.